Anong ginagawa mo dito? Nandito ako para makiramay sa'yo. Nandito ako kasi umaasa sana ako na mabalik yung pagkakaibigan nating dalawa. Talaga ba, George? Makikipagpati ka dito sa babaeng ito? Ikaw naman kasi anak eh. Bakit nagpunta ka pa doon? Alam mo namang magkakagulo. Mag-focus na lang tayo sa atin, sa pamilya natin. Tama kayo, Nay. Sa ating tatlo na lang ako mag-focus. Francis! Francis, ano nangyari sa'yo? Gagaling pa bang anak ko? Well, he needs to start treatment right away. Ubusin pa yan natin. Mabuti kong isang beses lang yung pagpapalit mo. Meron akong project na parating. Malaki yung komisyon ko doon. Basta ikaw, magpapagaling ka lang, ha? Ma'am, tinatanggal niya daw po ako sa project. I'm sorry, Sam. Utos kasi ni Mrs. Tan eh. Hindi si Mrs. Tan na nagpapatanggal sa'yo. Yung babaeng kasama niya. Sana nakita ko yung reaction sa mukha ni Sam. Hindi lang si tatay ang nawala sa atin, Nay. Pati lahat ng pinundar ng pamilya natin. Mabuti na lang mayaman yung pangasama. Siyempre naman, Nay, no? Sinigurado ko talaga yun para mas mabilis tayo makakaganti kina Sam. So, you've met Sam? Yes, we've met. Again. Again? Yeah, dito na tayo dati sa sementeryo. Pwede mo ba akong dalhin sa Santiago? Nagtrabaho kasi si Papa dun dati. Gusto ko lang makita how he spent his last days. If that's what will bring back your smile, then your wish is my command. Welcome to our home. And yes, it's a twin house. Excuse. Umalis ka na dito. Sinong tayo yung bahay na to? Umalis ka na! Iligtas mo yung sarili mo dito kung di mo mamamatay ka! Mamamatay ka dito sa bahay na to! Ma'am Rebecca! Kunin siya, Ma'am Rebecca! Dalihan niyo! Ma'am! Umalis ka na, dali! Sina! Pa! Tingin na po, Ma'am! Tara na po! Umalis ka po! Umalis ka na! Hey! Hey! Sorry po! Okay? Hindi ka naman nasaktan? Hindi naman. Sino siya? It's my cousin Rebecca. Anak ng namatay na kuya ni na mama Tito Galvan. Ano si mama nang nag-alaga sa kanya, so she's practically like my baby sister. We grew up in the house together. Matagal na ba siya? No. She used to be okay. Kaganyan lang siya siguro mga 5 years ago. Sabi niya sinumpa daw yung bahay. Yeah. Pagpasensyahan mo na lang. Nagkaroon kasi siya ng nervous breakdown mga, I don't know, in the past. Tapos yun, kung ano-anong sinasabi. But hey, what's so cursed about the house? It looks pretty fine to me. This is my favorite part of the whole estate. I know it might sound a little bit childish, but whenever I'm here, I feel free. Have a seat. May mga kapatid ka? Nope. Just me and a couple of cousins. Yung parents mo? Papa died when I was still a baby, so my whole life was just me and Mama. Close kayo? Here, feel this. Can you hear that? Sa. Horny mo? Sungit naman na ito. I promise you, I'm gonna make you laugh and smile again.
So hold on tight. Wait! Ah! Ay, ang pinakapat! Ay! Ay! Watch out! Ay, ano? Thank you. Of course. Go. Nag-enjoy ako. Salamat ah. I'm really glad you did. Let's do it again sometime. Yes, we should. Nay. Good evening. And my Tita Mercy. Wait. Hold on a second. Para sa inyo po ito. Specialty siya ng Santiago. Salamat pa ako. Mauna na ako. I'll see you again. Ingat. Have a good evening. Galante, ah. Mukhang nagkakasundo na kayo, ah. Ewan ko, Nay. Parang natatakot pa rin ako, eh. Kasi paano kung bigla na lang siyang mawala, parang si Papa. Magkaiba naman si Paco at ang papa mo. Huwag mong hayaang pigilan ng nakaraan ng maganda kinabukasan mo. Gusto mo ba siya? Opo. Yung pala naman eh. Wala namang masama kung iibig ka. Ang tao, nilikha para hindi mag-isa. Kuha ko ng kape. Mukhang masarap yung titikman ko eh. Sandali ha. So, doon yung admin building at eto naman yung refinery plant. Dito dinadala yung mga nakukuhang ores para makuha yung ginto. Ano yun? Diyan tumatambay yung mga ibang minero. Yung iba doon naman nakatira. Although, karamihan ng mga empleyado namin, taga Santiago din. Thank you.
Ay. Kape mo. Ito, black. Ito yung gusto mo, di ba? Oo. Naku, salamat. Thank you. Ang dami naman yan. Thank you. Pagaling yan sa pamilya ng pasyente ko sa Minahan. Dami! Oo, Dami alam mo na, nauubos na kasi yung pera nila kakabili ng gamot. Yan na lang, pinambayad. Paano? Walang health benefits. Karamihan nga ng mga minero doon kung hindi may sakit, injured. Talaga? Oo. Wala pa sila nung yung tawag doon mga protective gears? Meron, pero hindi lahat. Hindi na nga maubos-ubos yung mga pasyente ko doon eh. Biruin mo, buong araw silang nagmimina ng ginto. Pero barya lang ang nauuwi nila sa pamilya nila. Kinausap ko na nga yung may-ari eh. Yung mga bilyonaryo? Bilyonarya. Babae eh. Nako, pero daigang lalaki sa tapang. Nung minsan kinausap ko eh, para saan ma-improve yung health conditions ng tauhan. Ang sabi ba naman sa akin, na huwag na raw akong makisaw-saw at baka ibaon niya ako sa Minahan. Sinabi niya yun? Oo, hindi ba? Grabe naman, pa. Nagmimina pa naman sila ng ginto, pero yung mga ugali niya, kinakalaman mo pala. Grabe po pa. Salamat sa coffee, ha? Sarap. Mamaya ihanda natin to pa. Bukod matamis, eh, no? Sam. Ang hilig mo talaga mag-picture, no? Yeah. Passion ko kasi talaga eh. Dati pangarap ko maging photojournalist. Yung magsasubmit at contribute ng mga photos sa international magazines and websites. Kaso itong si Mama, she made me take up business ad for this. Ayaw mo yun. Gold may be the metal of excellence, but the business behind this rot. Ano yun? Sam. Of golden palacios, thou shall not steal my gold. Ma'am, panawan niyo na po, ma'am, para sa aking pamilya, kaya akong nagawa ito. Ma'am, ma'am, panawan niyo na po. Dahil ang parusa, kamatay. Ma'am, parang awa nyo na. Hindi na po mauli. Hindi na talaga! Ma'am! Sam. Ma'am! Sa susunod na meron pa ulit na magnakaw ng mga ginto ko, sa katawan nyo na, tatama ang mga bala ko. Dalhin siya sa kulungan. Kayo lahat! Balik sa trabaho! Alright, it's time to go, Sam. Sam, get the boat. Yeah, napadaan lang ako. Pero paalis na rin kami. Let's go. And you must be... Sam. Sam Castillo. Oh, hello, Sam. Sam, this is Mama Aurora. Did you see my show earlier? Award-winning, hindi ba? Yung pamamaril nyo? Mm-mm. For show. Well, my dad taught me a valuable lesson in business.
get the respect of your employer, all was true with an iron fist. Or, of course, in my case, a golden fist. Okay, Mama. We'll see you later. Kakain pa kami ni Sam. Oh, perfect! Nagpanda ako ng lunch at home. Maybe some other time. Sige po. Gusto ko kayo makilala. Good. Paako, I like her. Thank you. Told me you're a licensed interior designer. What do you think about my house? It's big. Very interesting. Classy. Kung meron kang babaguhin dito, what would that be? I think I would move the couch and the chairs there. That way, mas makakapasok yung hangin. It would be more aesthetically pleasing. It would create balance, just like what Paco's lolo wanted. Yun lang, hinamon mo. Eh, top 20 sa board exam yan. Well, Paco here, he just finished his 2-year MBA in Stern sa New York University in the US. Ma, please. There's no shame in flaunting achievement. Alam mo ba, itong si Paco, matalino siya. He's one of a kind. In fact, he's being groomed as the next big man of the company. You know what? All this business talk is making me hungry. Tara, kain tayo? I know he doesn't want the job, pero wala namang siyang magagawa. Dahil lahat ng lalaki sa pamilya namin ay mga minero. Hindi kaya concerned lang siya sa health niya? Kamusta po yung kondisyon sa minahan? Fine. Everything's fine. Shall we eat? Amando, prepare the patio. That's Tito Galvan, Mama's older brother. He lives in the other mansion. What is this? Yung Santiago River restoration. Binawasan mo rin ang budget. Bakit? It's a waste of money.
You cannot restore what's already dead. Not even God's miracle can bring that river back to its old self. Pero nagpromise ako sa Natural Resources Department. In return, hahayaan nila mga violations natin. Ikaw na ang mag-asikaso niyan. Now, would you like to join us for lunch? Tito. Ako. Si Sam Castillo, girlfriend ko po. Nice meeting. Hi, Sam. Nakita ko lang ang ganitong bracelet before. My doctor used to wear something like that. Yeah, Sam's dad used to be a doctor. Dr. Orly Castillo? Opo. Siya po ang papa ko. Saan po yung powder room? Mabas ka doon, tapos kayo. Thank Why are you here? Hinahanap ko lang po yung powder room. Why are you here? In-invite niyo po ako for lunch. Nakalimutan niyo na? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Why are you with my son? Dahil gusto niya ako. At gusto ko rin siya. Kayo niya rin nagsabi, Paco is one of a kind. And I don't see anything wrong with me dating your son. Bakit niya tinatanong? I'm his mother. Gusto kong malaman ang totoong intention mo sa aking uniko iyo. Excuse me. Pero, promise, hindi ka na-overwhelm sa pamilya ko kanina. Okay, that's a relief. Akala ko kasi after tonight, hindi mo na ako kakausapin ulit eh. Okay. Anyway, matulog ka na. Good night. I love you. I love you, ha? Paco, matagal ko nang hindi narinig ang mga salitang yan sa'yo. Ma, pati ba girlfriend ko pagsasalosan niyo? I love you. Happy? I know that face. I've seen that face before. You're in love, I am. I'm in love with Sam. Are you serious with her?
Yes, of course. I'm 35, ma'am. I'm not dating for companionship. I'm dating for marriage. Marriage? No. No. No, Paco. You're not marrying that woman. Never. Not on my watch. Ma, I'm not asking you for permission. I'm just informing you about my plans. Hindi ko gusto ang babaeng yun. Kailan ba ako nagkaroon ng babae na gusto niyo, ma? She's not rich enough. She's not decent enough. She's not smart enough. No one's ever good enough for you, ma. Lahat ng naging girlfriend ko, ginawa niyo ng paraan para maghiwalay kami. I did what I had to do for you. Listen to me, Paco. I'm your mother. I know what's best for you. And that is not Sam. You don't know her the way I do. I've been working in the mining industry for 35 years, Paco. I can sense a gold digger even from a mile. You deserve someone better. What if I don't want someone better, Mom? What if I just want to love someone who loves me back just as much? Ganda naman ito. Oh, naman. Welcome. Ang sweet naman ito. Thank you. So I brought you here because I wanted to say thank you. Thank you. Happy Matsuri. Special yan. Kung saan-saan ako pumunta para hanapin yan. Special? Yeah. See? I told you it was special. Marry me. Hindi man masyadong mabilis. I mean, 3 months pa lang tayo nagdi-date. Diba okay naman tayo sa setup natin? Okay, yeah, I understand. I just thought... Gusto kita. Gustong gusto kita. Ayoko lang madaliin yung mga bagay-bagay. No. Wait. No. She said no. Ano nangyayari? I just prepared something special baka sakaling umuwi ka. Oh my gosh, this is so embarrassing. Nakakatawa. Wala. Nagulat na ako sa effort mo. Pinagtatawanan mo ako. Well, at least it's life goal achieved. Napatawa din kita. Wala nang bawian yan. Napapatawa mo ko. Napapangiti mo ko parati. And thank you for that. Don't worry. Daming beses pa kitang patatawan. Ah.
till death do us part? Why are you with my son? Dahil gusto niya ako. At gusto ko rin siya. Gusto kong malaman ang totoong intention mo sa aking uniko. Excuse me. Ate, wala pa kayo isang taong magkakilala. Umuko ka na? Francis, mahal ko si Paco. Tsaka habang nakikilala ko siya, nalalaman ko kung gaano siya kabuting tao, may paninindigan. Tsaka napapatawa niya ako. Parang nabalik niya ulit yung ngiti sa mukha ko. Si Nanay, anong sinabi niya? Tinanong niya lang ako kung mahal ko. Sabi ko, oo. Sabi niya naman, yun lang naman yung importante. Eh, sa akin lang naman, sana kilalanin niyo muna yung isa't isa kasi siyempre, di ba, sa umpisa lang yan, papakita ng mga ganda. Francis, kalma ka lang. Hindi pa kami magpapakasal. Engaged pa lang kami, oh. Sinasabi ko lang, ate. Siyempre, ayokong lokohin na, di ba? Sa pag niloko ka nun, sabihin mo sa akin. Hindi ako. Pakumuha ka na dito. Aurora. Ah, finally. My late brother, Galvan pala. I'm sorry. Well, we can probably start this family meeting. Si Basil at ang asawa niya, nasa honeymoon pa. We are getting married. What? Yeah. Wow! Congratulations, Paco. Thank you. Sam, welcome to the family. Salamat po. Oh, come on, Aurora. I know that look. Might as well say it now. Kung tututol ka sa kasal, bago pa umabot sa actual ceremony, that's such a cliche. How well do you know this woman, Paco? Well enough to know that she's the woman I want to spend the rest of my life. I don't think so. Pinaimbestigahan ko ang babaeng yan. And the things I've read. Shocking. As a woman, as a mother. Ano po bang gusto niyong sabihin? Diretsuhin niyo na lang po ako. Well, for starters, Sam's mother had an illicit affair. Gusto mo malaman kung sino, Paco? But
Totoo ba yan, Sam? Hindi. Dahil ni-rape ang nanay ko. Sino po ba nabigay sa inyo ng impormasyon na to? Sana tama yung sinasabi sa inyo. Baka dapat nag-fact check muna. Oo, maraming hindi magagandang nangyari sa pamilya ko. Pero sino bang walang bahid? Sino bang walang sekreto, diba? Kayo po ba, Ma'am Aurora? Wala ba kayong sekreto? Wala kayong inapakang tao? Minaltrato? This is not about you. This is about you and your family's immorality. Madam, si Rebecca po nawawala. Oras na may mangyari mo sa mga kay Rebecca. Umpisahan nyo nung magdasal sampu ng pamilya ninyo! Kung di mo kayang alagaan si Rebecca, ibigay mo na lang siya sa akin and I will take care of her. Para ano? Dahil gusto mo, ikaw ang maging majority shareholder. What? Nag-aalala ko para sa'yo tungkol dun sa sinabi mo sa pamilya mo. They're fighting over what? A company position? Tapos pati ikaw ay dadamay nila? Sam, this is Basil. Hi, nice to meet you. Panganay na anak ni Tito Galvan. Sabi sa akin ni Paco, galing ka ng honeymoon. I'd love to meet your wife. Let me go get her.